أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Panganiron na lalayo ng kutwa di tiyan di kapanalamat isik wallah sabab sa miyabaloy tanwa mga Muslim ipsubut yan sa la ilaha illallah nagu mga Muslim pupugunot si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam pemangnin tanu si wallah setan dudun tarima wallah sang kaiya kababalitan ng mga Muslim unot-unot sang kutwa kagiro wallah subhanahu wa ta'ala awala tamutunna illa wa antum muslimun ubakano tigman na iwallah kapantagiya kapatay askano na di kano makababayrantang o di na mau Muslim geng kaiya kababalitan ng mga Muslim na isad niya kumyamak kalala alim o Allah subhanahu wa ta'ala si kumang urip niyan lalayang tandok kulo yang kaiya kababalita ng mga Muslim na miyapit tanu si kumang tao at titu ini kalimu o Allah subhanahu wa ta'ala kanabalang wana tao na kabayaon o Allah o di na kanabalang wana tao na input silan wallah sang ka-Islam kasisan ng kutwa mga kafir asa kahanda wallah na dasiran babaluya mga Muslim giti sabab apumangnin tanusik wallah matatap tanusang kaiya kababalita ng mga Muslim liropan na isad na mga limurok tan wallah udi na isad na limu wallah si ikutaw ng kutwa kabaluin yan apad si kupupuganad si kuagamatan ng Islam oreano kiyak nalan yan si ku Islam agiya ititu agama ina ini awidin akal ang kutwa kasuan yan si ku mga ukit-ukit kuagama mga dadabiyatang kuagama nagusto mga suguan wallah subhanahu wa ta'ala nagusto mga saparan wallah subhanahu wa ta'ala gitu sabab ayatan unub sumpatan ang kotwa miyang una bandingan tanus iku miyang ipus alungan si tanu matataman sang kaiya kabnar ayamanan yan na kabnar o mga dilatano hakul lisan geng kaiya bandingan na tanto yang ko kay kailangan na maknal o Muslim si ko kababulin niya na Muslim kaanyan ka pa ng gilai yang kutwa ka pirabinasa ang kaya syait tigman niya o mga mampunay sa ilmo agyan kaya tigiran na lisan o di nagyan kaya dilaw manusya na tantos kanyang kung may tuwa sapo ayaman na niya na may tus kanya na sapo wa sya'nuhu azim digeng ka iya bitira sa ikudila udina betad udila na tanto kumala akyang bitir on wagama wa jurmuhu kabir na sukag pagabinasan yan na tanto kumala ayaman na yan ng kaiya dila o manusia na benaraya ko may tuwa sapo na tanto kumala ang kutak yung bitir on wagama kapag ang ganyan naguna si iko manusia nagutanto kumala ang kutwa kapag binasan niya ko manusia Amerika dia mau saro manusia si iko patot apagusaran na ikibinabinasan yan ang kaiya shay amyak kay twito unggaid na mas mala ang kutwa kapag binasan yan Amerika diskan yan may nang kaang kaiya tao tigman yung mga ulama agyang kaiya lisan al-lisan huwa bimathabati al-qa'id al-a'la li'a'dha'i al-jasad in istaqama istaqamat
wa in i'wajja i'wajjat. Tigman niyo mga ulama ang kaiya dila o manusia nas kanya ni pinakamala asos o di nas kanya ni pinakamala ang pupaar sa ikumang anggota at manusia. Amay ka titus kanyan makatitu na pakatitu ang kutwa anggota yan langon. Amay kas kanya manim bekub-bekub ay manin na sila-silay na palilib pa kasilay ang kutwa anggota yan. La ilaha illallah. Ay dalil na sukataro Nabi sallallahu alaihi wasallam amyala yung Nabi at tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ida asbaha ibnu Adam fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan. Ayan daw niyan na tigman yung Nabi andad na tigay ni kapitay kung bawat anu Adam alaihi salam na interwat tigano ang gautayan na disran di mangalim bebaan sa ikudila tupangalim bebaan siran sangkot adila disirang di merunda-rundan watakda fataqulu ittaqillaha fina natiro niran sangkoto adila akalkan nakaswalla makapantagar kami fa in istaqamta istaqamna amay kaskana titu ka piya ka napakatitu kami wa in i'wajazta i'wajazna na amay kadiga piya-piya kang beku-beku ke na matanas kami na kebeku kami udi na pakasilay kami. Ayat tu sebab nang kaya anggota manusia na maalaksiran o bebeden yang kaya dila manusia na salakawa kausaranun ibarat yan yang kaya dila manusia na sekanyan ipterus iku syahadatain kasaksi iku Allah adid na tuan inong tanasubus Allah na aya makasasangansan na suanggaw ta manusia sudila din kebeloy ang muslim sutaw taman sa dinyan ilapyat ang kuta la ilaha illallah aya manan yan na so tao asul ku Islam na diskanyan kebeloy ang muslim taman sa dinyan terunsu la ilaha illallah. Kaya so paratiyah at tigman yung mga ulama na mapterus kanyan o di na keparatiyas kanyan o puso oren yan na mapterus kanyan o dila oren yan na mipkuwats kanyan o anggota giti paratiyah isabu imadasangkan na talo arokon o paratiyah na binasa sa paratiyah nga paisang kutwa rokon o paratiyah ng kutwa katiruas igula ilaha illallah na ayaw makasasangansan na sudila o manusia. Gitu sabab basta titu ka ay manan niya piya ka at tiraw na kasula ilaha illallah na pasurga ka ay manan niya pakatitu ka pakatitu sulangun ang gautayan palid pakasulsi ko surga udi na langun keku amapya amay pamanatig man niya umang ang gauta ka di ka piya-piyahi dila abagad na ay manan sila-silay ayang gelabakan nakan na susura nga la ilaha illallah na mabinasa kami Yang kaya dila nas kanyan mambuhi petero ku kakakapiri yang kaya kakakapiri nasurang anan ula ilaha illallah ayaman anyan na kebatalian ang kutwa kini sabut nega ula ilaha illallah andid ni ketiru angkas ikubatan ula ilaha illallah ibarat yan nana pitiru ka ang kutwa katiru akakapiri ibarat yan na piyagi suwisung ka swagama udina piyakam bukug ke swallah udina piyakam bukug ke Nabi sallallahu alaihi wasallam amukit sa katiru na miyabatal ang kutwa kababuliga muslim miyakali wasik Islam andin ni kilapyat nudila si isang kutwa katiru apip ka kafir na miyapukas kanyang ku Islam gitu sabab sulang wanu anggota na disiyan di mga limbuban si kudila apip ya ka kabasta di ka pipian na ayam manan yan na palaya kang biding kebinasaan ngay anggota adila nasan kisabab akapakasuldo to ko surga nagusan penmala akisabab akapakaneraka manusia la ilaha illallah
Badila borun sangka iya masa tanu. Ageng ka iya masa tanu. Na tanto ko miyakadakalang ko to mga tao. Adi sila diterus sa kafiri. Ibarat yan. Ikiramat itim ang uta mga tao. Na di pamanutul lang ka iya mga hukuman asal ako sa hukuman wallah. Udina mga aturan, mga bitikan asal ako kubitikan wallah. Na did na regergen aka penggirawiran aginan na kepakayanan. Kepakayanan ko mga Muslim. Na sasat taga akatiro akapakay sa kapuunan akapakaliwirang ku agama. Na siya tuminggulan sa kota dilayan. La ilaha illallah. Gitu sabab apa basta di tanong makaswamu sa sangkayang gauta. Na keswayan na mapakaliw tanong niyang ku Islam na mapakasultan niyan sa ikunar ka jahannam. Naudzubillahi min dalik. Pakawatan tanoron wallah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialiw niyan sa hadith at tigman niyo Nabi may yadman li ma bayna lihyayhi ay al-lisan wa ma bayna rijlayhi ay al-farj adman lahu al-jannah. Tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam asad na tigin sa tao akagarantiyan niya rakan adi makang gelabak sa marata so paglatan ang kaya dua alihyay di dua sumpayan ay man nagisumpa sang kaya ngirong ka o geng kaya baka aka na aya ko napipikir na ula sudila kagarantiyan ka kunanan adi makang gelabak sa dusa nagu kagarantiyan ka so matatagus iku dua asking ka agito so piyamalungan ka adi makang gelabak sa marata nagarantiyan na kanatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang makasul ko surga. Ay man garanti ron Nabi ang pakasul ka ko surga. Na amay kaskan na kagarantiyan ka di ka makaterus sa mga rarata. Udina di ka makanggelbak makaterus sa ikakafir, ikabatal o kababaliw ka Muslim. Udina ikadusang kas sa mala na inggarantir ka o Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa surga. La ilaha illallah. Ayaman na yan na pakasul ka ko surga. Lagi dito mamuha kagarantiyan na ka so piyamalungan ka ading ka mausar sa iku haram. Ibarat yan na kambara zina na di ka mausar nang garantiyan ka o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa surga. Ayan daw niyan na amay ka di ka na mausar ka ng mga rarata na di kang garantiyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam o baka pakasul ko surga. Naudzubillahi min dhalik ilidas tanusan wallah subhanahu wa ta'ala nagu rilan tanun yan ubad dam yang riba traktano sangkana na dua syai amya sar tanusay ko yaman yan na haram. Gitu sabab yang kaiyak kabubalitan ng mga Muslim na kailangan din si kutaw na mibigay ng sukabnar ang kanadilayan. Mausar yan si kupatot apagusaranon badilaboron sang kutwa ikasuswat wallah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialwin yan igin man na iya innal abda la yatakallam bil kalimati ma yatabayyana ma fiha yazilla biha fin nar ab'ada ma bayna al mashriqi wal maghrib. La ilaha illallah. Ayan daw niya natigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam amata na sa din sa uripan ang makatirus kanyan sa katiru udi na mata na tigin na sa uripan na di makatirus sa katiru ap kepayagian ang kotwa kakidulas ka kunara ka jahannam kakepuseng ka kunara ka jahannam sa tanto kumawatan ayamanan yan na yang gaya tao nasasat taga katiru ayak katawin yan na makaputwa katiru na ikapusang yang kunar ka jahannam. Sa imya karaik sang kaysa hadith atigman ni Nabi innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillahi ta'ala la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam. La ilaha illallah. Tigman ni Nabi amata na tigin na suripan na makaterus kanyan o di na di makatero sa katero sa taga akatero ay kerarangit wallah subhanahu wa ta'ala
Dinya no to itatangkap ubo to malakaso. Ay mana kenapa niya no to pelalabuta. Si simple niya no to ubo to maladusa. Nya kesabapan to sa kakepusing yang kunar ka jahannam. La ilaha illallah. Na'udzubillahi min dzalik. Irawan na kidika sinagadan amon to dang kuto mga mama o di na mga babay. Na di sila di mamagistorya na pupaka sila yung kuto mga katirwiran. Taman sa kakawitiran ng kuto akatiro kapakaya ikapusangiran ko na radyan na. Ibarat yan na di lang ipamakain ang kuto ang mga nganin ada pa kayaw Islam. Ibarat yan na mapakahalaliran supya ka haram wallah. Na mapakaharamiran supya ka halal wallah. Andid ni kaileran ibarat na bitira na kapriba. Natira na gina na halalanan. Asar ko na lagi dia mana ya. Na kasaba panutusan miya kay itu akatero ay kerarangit wallah na kanabang katatagwa sa ginawa ugid na kasabapan sa ikapusengga kunar ka jahannam. Irawan na miya timo ang utang mga maritis na airan pimbicara ang kutwa pemanagad yang uta seringaniran yang utap kesimairan na airan bitira sidani na mana ya yang utwa kerumain na mana ya na miya kay itu akatero ay kerarangit wallah na kapaka ikapusengga kunar ka jahannam. La ilaha illallah. Ino gyang gaya ka timu na malup kenetan kadin sakal ka andid ni katimu ang gaya mga babay na mga mama na dua-dua mapenggulaw la udi kano miya ka pipitinai na miya ka pamagispata kano. Ikadua na matimu sa mga babay sa mga mama na edap ka purong niran na udi mga tutul apapong ko mga maritis apapong di panutulang utama mga babay na lagi dito mong sa mga mama. Mati mo siran mamuna mga tutula pemanutulila punggo mga paritis na di na nikakalata na ayak kagagdamay na nun na may tutuwa kaso na kapakay ipagambungirang kunar ka jahannam. La ilaha illallah. Na badilabo-labo ron ang kaiya katirus sa kakapiri. Ibarat yan na di ka di makatirus ayap kungan yan na di ka di mapagisiwisu su agama wallah. Di ka di mapagisiwisu su agama wallah. Barat yan benar din ka sa mga bain na margang ko mga ginaweran sukan duwe-duwe ayamanan yan na ngaya ka duwe na tabiatid no ba iya di niya natiriman sabab siyang kutwa silos na di niya natiriman ugay na di nga ditirimaan o di na di ka kagaga na uba ka di pamanarosa di mapya uba ka di pamanarosa mga lawanati pemanubulan ka sa katirus sa mga yatwallah. Ibarat yan na adnap keto na mga tao at tigilan man na iya uba kung duwi no karomakan na tumunak na bugod makan sa isa ka lapad at taemano ka o kaperas ka tigilan isa ka lapad at taemano ka kenaka napakaduwi nga si karomanga ayan doon yan nasusuwan wala na ayaw mo inargan yan na isa ka lapad at taemano na ginan na ginang kapakay pagambung ka kung naraka jahannam sa taga katiro na kapaka pagambung ka sa ikong naraka jahannam. Benar ka di nga ketarima o di nga kagagah na uba ka di pamanaro sa di mga pipya si kumang ayat wallah subhanahu wa ta'ala. Nahilang malay din lagid na sa mga padasugun wallah iginap kailan ang kuto mga tao tutumangkad silang ko simba sa ikwallah pugusar niran sa mga tamukiran pagalan niran sa mga oras silang ko mga simba sa ikwallah na ubat tanu di pamagisiwisiwa agi nga na mga tao na di na kaya dilabag kaya na sara di makapurukuruko malagi dito na dito ka pakay uba nga di pagisiwisiwa ka kapakay ipagambung ka sa iko naraka jahannam. Siya mga hadith na miyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ay mapamamanan yan naging kaya tao na may sabab ko katiro o dilayan nagkapatut yan sa ginawa niyan ang kutararang ito wallah. La ilaha illallah. Tigman niyo nabiya inna rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ta'ala ma kana yadunnu an tabluga ma balagat yaktubullahu lahu biha ridwanahu ila yaumi yawma yalqah. Tigman niyo nabi amata na sumama na makatirus kanyan sa katiro apad ko'y kasuswat wallah
Akan ba niyan uto pag-aarangan o bakisampay sangkotwa kesampayanon kebebayan wallah. Orian yan na sangkotwa di niya no to expectan o boto ikiswat wallah o di na mala uto erga sa ikwallah na taman sa isurat wallah bagian yan ang kutwa kasuswat wallah si isalungan na muri. Igiran na ad na diteru di materu ang mga pipi akatiru ayakat tawitan na makapakatiru. Ugid na miyak kalala iblis ikwallah subhanahu wa ta'ala ikasuswatu tuwallah. Ibarat yan yang utwa pagaring ka a muslim na mailain kau ng kutwa karata ginawanian kapakaawida kalian na miyak katiro ka sa katiro ipakapi ginawanian kebulungan yan ang kutawida kalian na pakapi ginawanian na diganan ni mipamang ni sarila si ikwallah na giyong utwa katiro ka na ikasuswatu tuwallah na kapakaya kasabapan sa makawit ka ang kutwa ikasuswatu tuwallah yamak ititwa katiro lagid mamu mga tasbih lagid la ilaha illallah wahdahu la syarika la ayakat basaw Nabi sallallahu alaihi wasallam nagiyang kana na tasbih la ilaha illallah o di na subhanallah na miya ka kepanan siku dila o manusia ugay da miya ka pened siku timbang o Allah subhanahu wa ta'ala kepakai penai kaswaswat terka wallah agitu na kena ba nga expectant bamiya ka lalay balisik wallah subhanahu wa ta'ala na tantabis ko malay balisik wallah. Lagi dito mamusuk at tiro ka ang mga pipiyas ikuloks ka. Girap kili nga suloks ka na dingas kanyan ditayaan. Pemakan dingas sa mga pipiyak at tiro. Tabi sang kaya miyaso ang kaya batatinong. La ilaha illallah. Iman to na sa mga wata na piyangadan siran sa adat siko mga luksiran. Piyangadan siran sa gagaw. Ayat na kalilidiman to ang mga wata nasarkap kedingilan yan sinaya na keperkamatan yan na itatangkap yan sa bibiyag sina yan na kanabon yan dipangaling gagawin kanabon yan dipangili saukit ikapakapi aginawa uloks yan mata-mata nagi kaging kaya loks na miyak kay titubuang gelbak na ka ipakapi aginawa yan ini pambagayang kaun ini bagayang kaun may to saka may to ini bagayang akuloks ka nagyang uta miyak kay tweet ini bagay ko na miyak kalalakap kagdaman yan na dikerentas adiner ka dikipamangin si kwalla sarila Allahu Akbar na nauna mamagisitan was ang iya masa anang yap keto nakawata lagi dudyan di paki kumpira sulok siya nagusi ko mga wata yan tingin naman kan bagay ang ulok sa kan madakal ako mamiwata mata-matan si kakapur wallah subhanahu wa ta'ala na lagi din na nakatiru bagay na did na utakya na wata dabalin yan tumabakad miya rapas o bagi na nitindig ka kasuloks ka na kagi umayto ka na madakal ka mo ni pagari na upama ka guminiro suloks ka ano man ikipangalimunar kay madakal kay pagari na mata nagi mapamurot ka alimu ka sa ginawa nga naging mga tawa lagi dia na ay kaya kakigdama nga sa kalay argo loks ka na madasuloks ka andit ni ka duloks ka na kigdama ka ang kutwak kargan akadaloks na ipamsak niya sang kaya na mga loksyan nararot niya suloksyan ayaw buka puto niyang kuloksyan na girad na uwida kalyan na puno niya si kuloksyan inaman na rin sinakagusya mga na inukya di sa bagar ka punar ka pito na yung ayran si kumakagawi nago kaya yung kiran si kumambabasagawi na si uga pakalaka na ayaman na niyan na pindumaritang ayran na pimbiyat ya kay ramman pinggas tuwang ay ramman na si kukya pangatuwangan na piyaka pangar na miyakalaka na kuminwa ka sa lalaki aw nakialipatan ka sumbalaloks ka la ilaha illallah ay rasul ka nagibinayot kawata ana mga wata ka la ilaha illallah mata-matanig sa kapuro Allah subhanahu wa ta'ala akna ba kanya ditirwa kabad na susugatan taon ugay na pag nawan tanong sumasa tanong mata nga pangalim mo na kasuluks ka di mo manarikiti na pagawangan yan niya kagaglamangasan
Naraw tanga mambuwata na makalakan na ginanikidinar ka. Ginanikidinar ka din siya ka sa gagaw. Katian naman kay pangaling gagaw ni Narkay, miyamal belangan ni Ran, nagumili ka, ada gagaw mo sa loks ka. Tituwag enang ko, manipis ka pumimikiran. Ap ka kontrol ka o karong mga. Ira na, mga wata, ap ka kontrol o karong manian. Na, lagi din na mama, ap ka kontrol o karong manian, tumakyabangan baka ulong Adep saya pakai dia mama. Adi nga di simbinso, loks ka, si kumatag ka karoma. La ilaha illallah. So loks ka, na simbisambiyang nga panagya karoma. Simbisambiyang nga panakaroma sa mga ligagaw. Na desya na kay makasasakritan sang guta, gagaw ka loks ka. Kasuloks ka na sumyalam mo diyan, nagkiraw niya kamuta. Asar kaya manan yan, namauya ka. Nasukaroma nga na di. At yun dinero kaya manan yan nakibagi lugar lagi bukan duwi nga na imbunu yar ka nasuloks ka na api-api ang mga napatkataw na imagir ka panuloks ka asar kaya manan yan nagkagaganyan na ayaw manan yan nagpakabetang kanya man asar ka mga roma ka mapipia ginawa nga nung ginasukar roma nga nasasakat ka ubunan niyar ka kipagyog gito ka kababayar ka uloks ka na isimigas ang kaya manan yan na daw pa kayo din nababay. Ayaw mo kapitong niya ka, ayaw mo sa kababayan na naska, na sumangaloks ka na din yung kababayan. Wallahi al-azim, kadang pa kayo din na lagi din nababay, na udah pa kayo din na lagi din nakaroma. Na so loks ka na andid ni kadayar ka pagarya. Nabangkit ng sudunia na kanaba ka pembuat ang peruman, anak pengemau saya inaka peruman, nagwa maka peruman. Okay na suka Roma ka na matay o di naawan na ka nakapakay mga Roma ka adid na kay kada uina ka na kanab dia pakay na nagudi ka pakama tama sa bangkit di dunia karena baka pembuat ang peruman na ipamamasata sang kaya mga tao piya kalipatan nila sa mga luksiran la ilaha illallah gitu sabab sasat taga katiro katirupan pagapia ginauloks ka natunud-tunud na kayang koto ay mananian na kapamanganiran sa rela sa ikwalla na imalan na ipapalad ka na sa ikwalla paano ba nga sinapkabagi sa kamay ito banda kayo amangan niyang katanudan na gumakapiyaw na ginawa niyan na amanan niyan na o man yang katanudan na ipaladagan niya sa Allah subhanahu wa ta'ala naman rin mga pagariya gigyan loks dahil na nag-ipalanganan sa gagaw kasi na ipkalipatan sa kaya masa langon na suwa na mga pipian na ipkalipatan na sa mga loks na sila nag-ipakagdamtan sa kapipya ginawa ka di buman na rin matinag ganat ang tanwiran na pakilitan na kiran ang kutuwa kapya sukyat aman tanwa kapya dunia nagugagaw na pakigdamtan na kiran sino sarertan wa gagaw na pakigdam tanukiran kasad nag-isa di nga di ka pa na marisikologs ka sa kapangapin na ginawa na nabuto ilang kapakay ipakasul ka si kusurga wallah subhanahu wa ta'ala so Nabi sallallahu alaihi wasallam na amialwin yan na isa kun at tao ap kawiswisan nangkot at tao amiarot ng sumbal aloksyan naluto ka sa bapi sa kay pakasulya ko surga ayaw manan yan na din yung kirami bagay sukab na riran nadakiran mapakasul ko surga sabab sa ngot na kirang kapipi la ilaha illallah iti sabab ang mga ito akatiro ang matiro kakulos sa ipakapya ginawa niyan ikaswat ito Allah subhanahu wa ta'ala natigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam wa inna ar-rajula yatakallam bi kalimati min sakhatillah ma kana yadhunnu an tablugha ma balagat yaktubu Allah lahu biha sakhatahu ila yaumil qiyamah o ila yaumi yalqah sa tagasawt tigman yung Nabi sumama mata na tingin na sumama nadiskan ni makatiro sa katiro ay kerarang ito tuwala sa taga katiro kerarang ito wala adin yan expectan ubag kisampay sang ko talagi dito rarangit wallah subhanahu wa ta'ala na surat wallah abagin yan surarang itu wallah taman sa mimbarat tumayan so Allah subhanahu wa ta'ala ayamanan yan na siku katatawag ko dunia na madadalamkan siyang kutwa rarang itu Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah gitu sebab maulid Allah
ayaladus ika pamimikiran nagyang kutwa tao ay nibagay si kudilayan ng kutwa kabnarian si kudunya nagusi ko along niya namuri ayamanan yan na sinyan inusar sang kutwa ikasaswat wallah subhanahu wa ta'ala. Ayaw na pagampaganaya tigman niyo mga ulama sa busala kayo tanong sang kaya mga kabnar ino ay sumpatan tanubo ko mga pdauras na ayaw na pagampaganaya kabnar ang kaya jila o manusya na ayam sikahu anil khawdi fil batil wan idha'il muslimin wa dhalika li anna al khawda fil batil bil lisani sababun li dukhulin nar. Giyang wato akagenggenang ka si ikudila ka kutanto akapakatiro yan sa mga kabugag udina kigil di na tanto sangkot waribat di ka di manaro sa kabugag ay sar ka mapaka ay manan na mapakabenar ka ang utaribat udina sinsang kutaribat na rungkong din ay manan yan na mitindig sa sukatiro ka na miraramig sang kutaribat tadto kami ni gerneb sang kutaribat nagusang kutwa kapringa sa asi ko mga muslim sukatiro ka na bumabaloy aringa sa asi ko mga muslim kagimata na tiyan ang kaiyak kabukag si kuribat na emanan yan nagkasabapan sa kakapusang kasi kunara ka jahannam ayakatir wallah pumanutul niya ng kutwa mga tao amyama ka naraka tigman niya wallah kullu nafsin bima kasabat rahina lang wana tigman niya wallah abaran niya wah na misasandes kanyan sangkot ayamanan niya namiyang gelebek yan ayaman naging kain ginawa na lang na pinggelebek ka na ayasambiyan na saka amay ka marata naging utagelebek ka marata nasir ka tuna ang kota siksayan umamumapya na ayamanan yan nasir ka tuna ang kota kapian yan misasanda ka sangkot wagelebek ka magelebek ka illa ashabal yamin inong tabutig man ni wallah ang kaiya mga tao tao sa iku kawanan fi jannati yatasaalun agito sa mga tao ko surga adiran ni pamagisay anil mujrimin ang kutwa mga tao amya makanaraka ayaman ang kutwa amya maka surga na disiru din bibitir ko surga na aya bitiriran ng kutwa mga tao amya makanaraka adin na yan ang kaya mga pedeno sa dunia adi tanong sirang kilay mga lagi dito tayo sa amya makanaraka siran na isiran masalakakum fi sakar isyan ko nanggut ang mga tao ang mga mujrimin mga beradusa amya dalam sa ikong naraka inukan waya mapusang sang kaya naraka sakar landeng ko naraka natigman yang kaya mga mujrimin qalu lam naku minal musallin sa kami nada kami mabeloy ayaman na putsi ko mga barasambayang walam nakum nut'imul miskin naguayap na kaswami nada kami mapod si ko mga tao adi mamaganas si ko mga miskin ayaman niya na kanaba mga barasad ka mga tao nagukunaba mga barasambay nga mga tao wa kunna nakhudu ma'al khaidin na miyabalik kami adi mamukag apagapad ko mga bukag ayaman siya ni mamukag ayaran ning gelbakan ng kuta mga ribat di siya ni mamukag amiyabad silang ko mga bukag wa kunna nuqaddimu biyawmiddin nagumiyabaloy kami as kami na di midipakang bugagan sa alungan amori Allahu Akbar hatta atana al-yaqin taman samyakat taling umar kami sukapatay pama tanfa'uhum syafa'atu syafi'in nadikiran paranggayaguna ang kutwa sapat o pamakasapat la ilaha illallah sama niyan na kaya nga mga tao na isa kasasabapan sa kapupusang irang unarakan na mga bukag di na ni pamukagan aginawiran ay amala na swaga mawallah subhanahu wa ta'ala na miyapusag siran sang kutwa naraka jahannam naraka sakar ay ito sabab na tanto siran amin igernab sang kutwa kapamukag la ilaha illallah nagyang utopan ang manusia na kailangan nun ng kutwa kada unuban yan keringasa ang kaya mga muslim sang gulalan si kudilayan naguban yan pagkakanang kutwa sapo o mga tao aki mga bilang tao kipipia-pia kakasaba pananan sa kapusang yan sa ikunara ka jahannam may ayip sana may panutul Abu Hurairah panutul Nabi sallallahu alaihi wasallam panutul Abu Hurairah
Asaka tahu mama anna rajulan qala ya Rasulullah. Asaka tahu mama amya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na Peter ya Rasulullah. Inna fulanata yadhkuru min kathrati salatiha. Saya tingin si fulan na pekeli samia kadang-kadang 5 sembahyang. Dan wasadaqataha wasiyamaha wasadaqatiha wasiyamiha ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha. Nagu pekeli sekalian namia kadang-kadang kali sedekah, mia kadang-kadang kali puasa. Ditingin na dilusala kau nama tanah sekalian na pekeringa saya so sedinganian. Natigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam aging kana na mama gingan na pulan tau na taus kanyan si kunar ka jahannam gingan na babay na taus kanyan kunar ka jahannam. Allahu akbar. Ay manen na miya kay tuito aminiringa sa ako tunganay nga na ay manan yan miniringa sa ako pagaringa muslim na kesaba panutos ay pakasulyang kunar ka jahannam na Muslim aya ringas sabu ngiringas ayan si ko pagani na muslim lagi dukatiro udilayan ay ngiringas ayan ko pagani na muslim na kepatutun angkut pa kapanakaraka na dapat ka ugelbak o ana marsit ka na singa piya katuga ko mga seringan ka lagi da nga miya bagus ang mga karsada inop niya biya liwira na liyo ang kaya karsada la ilaha illallah amay ka na mercy ko siya kawalay na sinya piya katuga sa karsada na pirari kataw ipugo ko siya na tao ap kebersikan sunditar niyan na di kanya ni sinda na nibuga tarimanon wallah subhanahu wa ta'ala kamurkaan piray miya disgrasya sangkana na igiwa pa katutugan niyo sa karsada di nga kuha ay bisisi kinabatanor ka karsada ka malagi-lagi tinus ang anak karsada na malagi-lagi tinur na kabetanusan na sumapya na malagi-lagi tinusan na isupartanusan sumarata na bamaya kaketon ang kutwa tao ayamanan yan na penggelebakannya sa marsiya nganan karsada malagi-lagi tinur na suparan akan na bayanan ayamanan yan na mapya kaginan na gelabakanan gelebakanan adi mapia lagi-lagi cintanusan dia kailangan na masyap tanuanan na yang kaya masa tanun na dedda kaya kabilang atau mga tao mata na kaya apia sambayang ka nami ako masalangit na may kaginan ibuntal ka pingintaw nga at karinga sa kaso mga muslim siko mga lalaniran nagapay pagambung kasi kung darka jannam magagdam kay manto akan nabar ka tumata na susiksa wadla na kanlibong mati magan na magdam ka buong kuto siksa wallah subhanahu wa ta'ala. Miyali Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma urija bi marartu bi qaumin lahum adfarun min nuhas yakhmishuna ujuhahum wa sudurahum faqultu man haula ya Jibril qala haula alladhina ya'kuluna luhuman nas wa yaqumuna fi a'radihim. Gunyati ko nabi ko may radya ko ipuro ko sa langit makasungaw sa langit nasyaga din ang natin ang kutap pagtaw at na mga kanukiran apo sa galang apo pengaros niran ang kutap mga parasiran ugyang ka mga rarbiran na inisya ka nating yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ko Jibril ang tawanan niya Jibril ang kana mga tao natigman niya Jibril aginan sa mga tao at pagkiniran sa sapo o mga tao wayakauna fi auradihim naguli ayman na pagkeringas iran uli na ano ini pagkakuaniran ang kuto adat o mga tao uli na ad nakap kabinas ay nga sang kuta maratabat o mga tao lagi do mga pawing yan nagusumangan nito ayaw mala nagyang kutuwa kapkeringas ang kasi ko mga muslim na ipagambunguto tao sa ikaw na raka jahannam la ilaha illallah yang gapan apa da pakaringasa uli na ipagambunguto ko na raka jahannam nagyang kaiyakap ka na ko sapo ang kaiya mga tao abriya at yun na mga abriya nang kutadaaban yan mga kasalaan na patiruwan na kasiran sa pawing pumagantaan na kasiran nagyang ka na nakapumawing akiran kapumagantaan akiran na kisabapananan sa ipakasulsi ko na raka jahannam yang kaya dilaw manusia na ini benar yung Nabi sallallahu alaihi wasallam abas na baganggan kay ini na keung kanian uni na mapakalidas kanian kung daraka jahannam so Uqbah bin Amir namanya panutulan akala qultu ya Rasulullah pitiruan natin ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man najat anto natigin ikilidas si kung daraka qala sallallahu alaihi wasallam amsik alayka lisanak anto nikilidas ang kaya fitna
sangkaya masuswa amiyak kadakadakalakan beradusa maadu sangkaya dunia ayamana na sekundar ka jahannam. Natigman yung Nabi, amsik alayka lisana, ayamana genggenang ka ang kaya dilaka, wal yasa kabaytuk, nago sika pakala oras ka sik waleng ka, wabki ala khatiatik, nago gurok ka sik wallah makapantag sangkot ayamana niyan nadusang ka sik wallah subhanahu wa ta'ala. Ayamana niyan nagyang utak pakalang ka sik oras ka sik waleng ka, nagina ni ka pakalidas ka sik fitnah, gemaad na fitnah na tumo kung makadeng sa walay ada abangap kesuguk ang mga fitnah mga dusa ay mala na migurok ka ang kota dusang ka sik wallah subhanahu wa ta'ala. Ay pinakamala nagyang kota kagenggenang ka sik udila ka adi ka makanggalbak sa emanan yan na makatero sa ringa sa mga Muslim o di na ikadusang ka o di na kapakapanggalbak ka sa ikapukas ka sik Islam. Miyaysa na so Mu'ad bin Jabal radiyallahu ta'ala an, isa ko mga sahaba so Mu'ad at tigil man ko Rasul sallallahu alaihi wasallam at niya Rasulullah akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-jannah. Ya Rasulullah na aloy akong nga udi na tiro yak masagalbak akisuldo ko niyang surga wa yubaiduni minan nar, nagumapakawatan ako niyang sikon neraka jahannam. Natigman niyo Nabi, laqad sa'alta an 'azim, sabna tingin namin isi ka naman ana nabtad, wa innahu la yasiru ala man yassarahu Allah ta'ala alayhi, na matano to apagalibudan ko taw apagalibudan Allah subhanahu wa ta'ala. Uriano kaya pamanutulong Nabi sallallahu alaihi wasallam apedunang ko arkanul Islam naguso mga pamintuan o mga pipiya ay pagasul ku surga. Na piyakaw rin Nabi sallallahu alaihi wasallam batigin na ala ukhbiruka bimilaki dhalika kulli, bakar kaptiru ating man yung Nabi ang kanan bakar ating petiru ang kutwa kegenggaman yan ng langon ay man nagkakuwang ka ng langon ang alap yung manutulakar ka na kisabab sang asay ay pangdawakar ka. Natigman niya o Mu'ad, qultu bala ya Rasulullah, fa akhadha bilisani, nagkeptan ng Nabi dilayan na waqal kuf alayka hadha, ayamanan yan na genggenang kay nila, genggenang ka ang kaya nila ka o baka di makatero sa ayamanan yan na pakabatal ko Islam ka, pakabatal ko balas o galbak ka, lagi dang kotwa ka sa sadaka, kami sa sadaka ka na pembatal ka ang gulalan sang kotwa ka riringas ang kaun tutundug na ka ringasa ayaman na mieling ang kotwa pisadikan nga tigay indaw ka kay miyak o mapiya ka manya naginan na kebatalian ng kotwa balas ang kotwa ayamanan yan na sadaka nga. Tigman niyo Mu'ad wa Rasulullah, wa inna la muakhaduna bima natakallam bih ya Rasulullah, wa inna la muakhaduna bima natakallam bih, hay tingi Rasulullah barkanu bisiksan sudirtan di matiro. Faqala thaqalatka ummuk, tigman niyo Nabi ay tumakay bakan mirapas umama ka dengan ang katawan. Wa hal yaqubbun nas fin nari ala ujuhim illa khasa'id wal sinatihim, tigman niyo Nabi badi tigo Nabi ay kapagambung mga tao kung naraka jahannam ay may nagkululas silang kung naraka jahannam mapagladang ko ta mga buntalirang kung naraka jahannam inunta nakisabab sang kuto amyaragun o mga dilairan. Allahu Akbar. Ay ito ang malaki sababan sang kuto kapagambung mga tao kung naraka jahannam ng kaya mga dilairan. Sigo mga hadith na miyali isa ko mga sahabat Sufyan bin Abdullah at tigin man niya at pitiruan ko Rasul sallallahu alaihi wasallam ay Rasulullah na pamanutuli akong ka sa kelinding ako niyan, katiru kelinding ako niyan kesiapa ko ron na tigman niya Nabi qul rabbi Allah thumma istaqim, tiruan ka ak Tuhan akan naswallah orian yan napakatituang ka ang utak tiruan ka ayamala kelinding ka sa ginawang ka kunara ka nang kutwa ka tiruan ka siku piarat yang kasu Allah subhanahu wa ta'ala orian yan napakatituang ka. Qultu ya Rasulullah, pitiru mano Sufyan bin Abdullah, ya Rasulullah ma akhwafu ma takhafu alayya, anto nonon tantungar kami ipkelak asay natigman niyo Nabi uri na kinwa Nabi sallallahu alaihi wasallam dilayan kapkan na dilayan natigin man hada ya tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam ipkawan akarkano ay geng kaya dila na tanto kumagaan adinyan di kapakatero sa kepakai kapukas ka Islam kepakai kabatal waga mga kepakai amanan yan
na ikakuha nga pagrug kapaka ipatay ga miya kadadala kiginir kakabinasaan na mamumapakatitong ga na miya kadakadagal akibginir kaguna kapaka sulga niyang surga mapakadakal yan ka ang tatadun si ikwallah na umala ng kutwa mapakadakal ka ang kutwa balas si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Pakurin ang tanuro ng kutwa wasyatu Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sa natigman yung Nabi sa tao ay betadian na mapaparat yan si ikwallah na gusto alam na mori na tiros kanyan sa mapya udi nabas kanyan ranak ay man na udah maptiro ka mapya na tumo abakan ranak kaginan ipinakamapyar ka. So mga sahaba na tanturan o ipkuwan ang ading kaidiliran. So Ibn Abbas radhiyallahu anhu napkuptan niya ng kayadilayan na niya nitiron. Wayhaq kul khairan tagnam ay tigiyan dila natiro ka sa mapya ka makapregung ka sa mapya udina pagakwa ka sa madakala mapya aw amsik an syarr taslam wa illa satandam na udi naggengenang ka ang kaya dila sa kapaturan sa marata kaang kamakalidas naong kadi makapsendit ay man naging kaiya dila ka katiro ka na isay niya sipan tigman yung mga ulama tigman yung mga ulama di dempakan dun giyang koto ay manan yan na mayatiro ka na dinutupakan dun naugiyang koto sarig igirada ka kasarigi na miya dinutupakan dun nagusong masa igira miya pos na dinutupakan dun na igira na mayatiro ako pagaring ka ikiro patapos yan na apiapan mamang ni kong sarili na sisid ng koto ay manan yan narata ginawa lagi dito mamu dinutukin dun miyatiro ka na to na dinutukin dun nagiti kailangan na masyaptan ang kaya mga katirutano. So Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala niya nitiron wallahi ma ala wajil ardi syai'un ahwaja ila tuli sijni minal lisani tigmani o Ibn Mas'ud ibatat tigin sa ikwallah ada penatigan amat tatagusang kaya lulupa asyai at tantuat tigang ko kailangan ang kutwa mati ak kakakalabuson aban yang pangkalawani ang kaya dilakan ay may nakalabuson ka kung sudilaka ay kabuntal ka kalabuson ko nang gagana ka sa diskan yan na makatero sa yamanan yan na ikakapusang ka sa ikunar ka dyan na giti sabab apang nindano sa iku Allah subhanahu wa ta'ala ang kaya mga dilatan na masyap tanong sa ayat na matiro yan na sumapya na si tanong mo sa ko kabay Allah subhanahu wa ta'ala badila boron si ko di tanong di kapakapot ng pantag so lok sa gusto inaya watayan so karoma gusto karomanian na gusto wata ka gusto inayan nung gusto ina gusto watayan lagi di kapakapot ng pantag na ayak kalidip ko sa raso atero ina na di kang busan so karoma nga sa marata nagitro di nirto kada ayamanan niya nakasabapan sa kariduyo lagi dito mambuso wata gusto ina kailangan na kaimpidin so katero ayamanan na so kalilid o di nakadin din ng mga Muslim na mga piyaso katirwiran kaumpian sa mga katirwiran siyang kutwa kabubuliran ang mga Muslim pangintan si ko Allah subhanahu wa ta'ala na ino kasi ko mga plauras na napsumpatan tanubuang kaiya kabnar udila si ko manusia na naubatan o misubat ko next sa Jum'ah lagi di oras na naabatan man makapamagusay insyaallah ta'ala panintay sa sampiran Allah subhanahu wa ta'ala bala-bala sangan Allah subhanahu wa ta'ala si kaya pamakinagilo ni kapangandirenon ay malana sa mga babayakan sa Tugigaraw City bala sangan wala si kudinirkan karurotusa nago sulangwan kasabapan sang kaiya di tanudi ka pa sisampaya na bala-bala sa siran Allah subhanahu wa ta'ala sa madalamapya salam lang sa kanusalangon assalamualaikum warahmatullahi ta'ala